video. Amami yan ay lagitan, makipagraksa kami, iti panakalagit, iti panagpusangay, iti Cornelson, nagyaman kami, iti galdaw, garamidang iti biyag na, iti presensyang, iti kapabilyanang, kasabot iti pa mga business. Nagyaman kami, gadawat mo Diyos, at patuloy ka, ang administro iti biyag na, o sa mo Lord, iti Cornelson, kas kalasugan, iti binisyon. Nagyaman kami, iti kanayon ng Diyos, yung panagtaraway mo kiwana, parang sa burbati kasapulan na, kung rungan natin ng spirituaran. And but thank you ever this bounty. But thank you God for the preparations, bounty, please sanctify to nourish our bodies. Believe the blessings and the promises. In Jesus' mighty name. Happy birthday to you. Wag. Sabay-sabi, wag daw, wag. Kasi matanda daw. Ano na yan? Wow. Sino pa ba kainin mo sa feeding program? Ewan ko sa kanila, naghahanap lang ako. Ayun ang feeding program. Maraming mga bata. Ano yun? Ano yun? Di pa alam ko lang si Kailan kung pwede. Pwede yan sa feeding program. Gusto mo feeding program? Si Hello. Kailan? Mayang? Oo, wala lang tatama. Ha? Oo. Parang sa... Yung plato doon. Parang sa reporting yata nila. Nagtabaw yan sila sa mga CPO eh. Shh! Ayumi! Sayang ang mga mga ginakaturo ka manok ko lang. Ayun. Ayun o yung plato dun. Yan yung plato sa ano. Ito yung plato. Dito na kayo magkuha ng plato. Hey, you want? Hey! Hey! Hoy, hey! Milk tea ang tinuro. Hoy, hey, milk tea. Sabi niya, hey! So kasama mo si Lola mo. Para pag naghugas, mabilis itap. Baka mahulog to ah. You want water?
Ano? Okay.